yung counting machine yung palitan na si sira na ito marami at saka mahal daw yung mga plastic yan pa kumain. Buksan sana yung isang ano. Sana pala. Ang daya ni Kunyati Pali. Bakit? Dahil na kayo ang kalaban ng pakita eh. Karating ng kalaban na ang laki ng plato. Bakit kayo nakatago diyan? Oh, kain lang kain kayo. Sige na. Alam mo yan, pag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